Yo, what's up yo? My name is Peejay. I'm from Cebu, Bisaya, Cubaya. Welcome to my YouTube channel, Peejay On. Yan. So for today guys, it's a very special day kasi dahil sa inyo, we are now 1,000 strong subscribers. Yan. So thank you very much guys sa pag-support sa aking YouTube channel. And yun, umabot na nga tayo ng 1,000 subscribers dahil sa inyong patuloy na pag-suporta at panonood ng aking mga videos. Yon. Kaya gaya ng naipangako ko sa inyo guys, dahil umabot na tayo ng 1,000 subscribers, magpapa-raffle ulit tayo guys. So mamibigay tayo ng load or GCash. Yon. So yun. Once again guys, thank you very much from the bottom of my heart guys. So I hope that nandyan pa din kayo guys. Patuloy pa yung pag-support niyo sa akin, sa pag-like, sa pag-share, and of course sa pag-comment, and of course sa pag-subscribe sa aking YouTube channel guys. So if may mga friends pa kayo dyan guys na hindi pa nakapag-subscribe, please share my YouTube channel guys. So I make videos about yung mga productivity tips, about mga money making, about yung mga online jobs, about mga sideline, about mga lahat ng pwedeng pagkakitaan guys, about mga money tips, about food vlogs and travel vlogs na din. So yun yung channel ko guys, and I hope yun nga na dadami pa yung ating yung community natin is dadami pa tayo, madami pa tayong pag-uusapan kasi because we will post a lot of videos pa guys, yun nga about yung mga, especially about yung mga online, yung mga earn money online. Yun, I'm sure na madami sa inyo dyan guys na gusto pang matuto kung ano pa yung mga sources of income na pwede natin gawin, diba? Especially yung ngayon nga ang na-pandemic is yung patok ngayon is yung mga online businesses. So we will have a lot of videos of that guys. So stay tuned lang kayo, and of course yun nga, paki-share, paki-like, yun, subscribe sa aking YouTube channel, and yun. So I will talk about yung pa-raffle natin guys dahil umabot tayo ng 1,000 subscribers. With your help of course, magpapa-raffle tayo ng grand prize natin guys is 1,000 pesos. Yung second prize natin is 500. Yung third prize natin is 300. And Consolation Prizes tayo guys. There will be 10 winners of 50 pesos load or GCash. Yun, di ba? Ayos ba? Kung ayos na ayos guys, thumbs up, and paki-like, paki-subscribe, comment kayo down below. So yun, sisimulan na natin yung mechanics guys. So yun, watch this video on our mechanics on how to join our Thanksgiving, kumbaga giveaway pa-raffle na 1,000 pesos yung grand prize natin. So hopefully madami kayong sasali guys, and yon, the more the merrier. So yon, i-share nyo lang yung video ko guys, i-like nyo, i-share, i-comment, yon. So yon, just watch this video guys kung paano kayo sumali. And yung raffle draw natin is this coming Sunday na guys at 10 AM. So yon, sali kayo lahat guys so that yon, mas madami, mas masaya. So yon. So once again guys, thank you very much sa aking 1,000 subscribers. Yon, madaming salamat po talaga sa inyong lahat. And I hope, yun nga, na patuloy pa din kayo to support my channel. And of course, i-share yung channel ko guys so that the more the merrier. Yan. So simulan na natin yung i-discuss natin guys kung paano sumali at mag-join sa aking pa-raffle this coming Sunday na guys ay yung pa-raffle natin. So magpapa-raffle tayo ng 1,000 load or GCash. Yan. So yun, as you can see, 1,000 strong subscribers na tayo guys. Dumadami na tayo. So padami na tayo guys, and hopefully abot tayo hanggang 100,000, hanggang 1 million, hanggang 10 million, diba? With your help, yon. So, pag umabot tayo ng 2,000 subscribers, guys, magpapa-raffle ulit tayo, diba? So, napakadali lang yon. If bawat isa sa inyo ay makakapag-refer, diba, ng isang friend, aabot na agad tayo ng 1,000 subscribers, yon. So, eto guys, eto yung ipapa-giveaway natin ngayong Sunday, yung first prize natin, of course, makakatanggap ng 1,000 pesos load or GCash. Yun. Second prize naman is 500 pesos. Third prize is 300 pesos. And yun, pa-consolation natin guys so that madami yung sasali this Sunday sa ating pa-raffle guys. Magpapa-prize tayo ng 50 pesos load to 10 winners, diba? So yun, mas madami ang mananalo, mas madami ang masaya. So yun, napakadali lang mag-join dito sa aking pa-raffle guys. All you need to do, yun, ito yung mechanics natin guys. Of course, number 1 is you should be a subscriber to my YouTube channel, yung Peejay On. So ito yung link guys, yun, YouTube/PJO, pwede nyo i-click yan. Or of course, pwede nyo lang i-click yung sa baba, may subscribe button dyan guys. And paki-hit na din yung
yung notification bell so that every time may i-upload ako na videos, ma-update kayo. Yun, di ba? So, yun. Second is, dapat mag-comment kayo dito sa baba, dito sa aking video, guys. Dito, comment lang kayo ng hashtag PJong, gusto ko manalo. Yun, di ba? Napakadali lang, guys. Comment lang kayo dyan sa baba. It's easy to comment. Kailangan nyo lang gumawa ng account. So, napakadali lang yun. Pag nag-post kayo ng comment, tatanungin lang kayo if gusto nyo bang gumawa ng account. So, yun. Yes lang nyo, guys. And yun, automatically, may YouTube account na kayo. So, yun. And then, third natin, guys, i-follow nyo yung page ko, yung PJO. I-follow nyo yung page ko. And, of course, doon sa Facebook page you guys, magpo-post din ako ng guidelines natin kung paano mag-join sa ating paraffle this coming Sunday. So, all you need to do is i-like nyo yun, guys. And, of course, paki-post na din, paki-comment nung hashtag PJong gusto ko manalo. Yun. So, di ba? Napakadali lang, guys. And of course, yung winners natin, guys, i-draw natin yun using yung wheel of names. Yun. So, it's random yun, guys. So, yung mga names ng nag-comment dun sa Facebook, ilalagay ko yun doon sa yung spin the wheel, guys. So, papakita ko mamaya sa inyo kung how it looks, di ba? But nung 500 subscribers tayo dati, nagpa-raffle na din tayo. So, basically, ganun lang yung way natin, guys. Napakadali lang, guys. Very easy to win. Yun lang. So, yun. So, yung ano lang dito, guys, is one person, one account lang yung pwede kong ilagay doon sa wheel. Sa wheels of, wheels of name, kumbaga, diba? So, yun. Entries will be based, yun nga, yung sa name na nag-comment sa Facebook page because doon ko kayo pwedeng i-contact, guys. Hindi ko kasi kayo makontact using dito sa YouTube. So, doon sa Facebook page ko, guys, doon ko kayo i-message kung kaninong number ko ipapadala yung mga nanalo, kumbaga, diba? Yung mga prizes na GCash or load. Yun. So, yun. And then, yung deadline sa pagsali, guys, is this coming Saturday, August 15 at 10 p.m. Diba? So that may time pa akong na i-input yung mga names ninyo. I-input ko pa dito kasi dito sa website na wheelofnames.com yung mga names na qualified to join the raffle. Diba? So on the following day nun, guys, Sunday, this coming Sunday, magpapa-live stream natin, guys, kung yung pag-draw ng mga winners. So yun, maybe sa Facebook or sa YouTube, depende, guys. So I will try sa YouTube kung paano mag-live stream, di ba? And hopefully na this Sunday is makapag-live stream tayo sa Facebook or dito sa YouTube. So, yun. So, eto, guys, pakita ko lang sa inyo. Ito yung Facebook ko, PJU. So, yun, i-like nyo lang, guys. Tapos, mamaya, later on, magpo-post ako dito ng about dun sa 1,000 subscribers giveaway paraffle ko. So, yun. All you need to do is, yun nga, i-like nyo yun. Mag-subscribe kayo. I mean, i-like nyo tong page ko. And of course, i-like nyo yung post ko about dun sa paraffle natin. And yun, magko-comment lang kayo ng hashtag PJong gusto ko manalo. Yun, di ba? So, napakadali lang, guys. So, mamaya, magpo-post ako dito. At as you can see, ito yung 500 subscribers. Basically, ganito din yung mechanics natin. So, ngayon, 1,000 subscribers na nga tayo. So, may paraffle ulit tayo this coming Sunday. Yan. So, yung YouTube ko naman, guys, of course, dapat nakapag-subscribe kayo sa YouTube channel ko dito sa PJong. As you can see, 1,000 subscribers na tayo, guys. So, thank you very much from the bottom of my heart, guys. Thank you, thank you, thank you. So, madaming salamat talaga, guys. And I'm very happy ako, guys. Kagabi ko lang nalaman na 1,000 subscribers na pala ako, di ba? From 990 plus yung kagabi, biglang umabot tayo ng 1,000, di ba? With your help and of course, with your support. Yun. So, yun. Share nyo lang yung video ko, guys. Share nyo lang yung yung YouTube channel ko so that madami yung mga friends nyo may chance din manalo, yung family nyo, yung kapatid nyo, yung sister nyo, yung pinsan niyo, si mama, si papa, yun, i-invite nyo, guys, na mag-like sa aking YouTube channel so that you have a chance to win yung ating paraffle na 1,000 pesos, 500 pesos, 300 pesos, and of course, 10 winners of 50 pesos. Yun, di ba? So, yun. As you can see, guys, 1,000 subscribers na ako. Yun. With your help, yun, of course. Thank you very much. And ito yung sinasabi ko kanina, guys, na wheel of names. So, pag sumali kayo dun sa paraffle ko, guys, ilalagay ko yung names nyo dito sa right side. As you can see, dito sa right side. Example na to, guys, may mga names dito. And yun, dito natin i-draw yung mga winners. So, yun, for example, mag-spin tayo. Yun, spin natin. For example, ito yung nanalo ng 50 pesos. So, 10 winners of 50 pesos. For example, ang nanalo ng 50 pesos ay si Gabriel, diba? So, yun. So,
isang beses lang tayo pwedeng manalo, guys. So, i-remove natin yung name mo pag nanalo na kayo ng consolation, ng third prize, second prize, diba? So that, yon, may chance lahat manalo. So, yon. So, basically, ganun lang guys, kadali mag-join dito. Lalagay ko lang yung names nyo dito, tapos mag-i-spin tayo ngayong Sunday. Yon, pag napili yung names nyo, i-contact ko kayo, mananalo kayo nung load or GCash. Yon, so yon. Yun lang yung video ko for today, guys. It's just, yun nga, pasasalamat ko sa inyo for your unending support, kumbaga, di ba? So, yun, hopefully, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, you can still join my paraffle. Sunday pa naman yung paraffle ko. So, may time pa kayong mag-subscribe. May time pa kayong mag-invite ng mga friends niyo na sumali sa aking paraffle ngayong Sunday. Diba? So, yun. Sayang din ang ating 1,000 pesos. Diba? Imagine that, guys. 1,000 pesos yung grand prize natin. 500 second prize. 300 third prize, and yon, madami ang mananalo ng consolation prize na 50 pesos, diba? 10 winners of 50 pesos load, yon, diba? So, yun guys, as you can see, natanggap ko na yung aking trophy, diba? From YouTube, 1,000 subscribers, August 10, 2020, yung channel ko, Peejay Ong, yon, so yon. Thank you very much, guys, and I hope patuloy pa din kayo, yung na-mention ko kanina that you will still be there to support my channel, yun, sa mga upcoming videos ko, about mga tutorials, yun. Hopefully, ma-monetize na yung channel ko, guys. It's under review na. And hopefully, ma-monetize na. Pag na-monetize yun, guys, may mga ads na lalabas dun sa mga videos ko. And hopefully, hindi nyo i-skip yung mga ads, yun. It's a way kasi na for us, like me, mga video creators or mga vloggers na mag-earn kahit maliit lang na amount, guys, so that it can help us make pa mga further mga videos pa, gano'n. So that tuloy-tuloy yung paggawa natin ng videos, guys, sa ating channel about mga tutorials, about mga money making, di ba, about yung mga online jobs, lahat yun, guys. So yun, hopefully about dadami pa tayo, and yun, mas madami, mas masaya. Yun. So hopefully ngayong Sunday, guys, kita tayo ngayong Sunday, 10 AM yung drawing of winners natin, di ba? So, yun. Hopefully, madaming sasali this time so that, yun, may chance tayo manalo ng 1,500 and 300. Yun. So, yun lang yung video ko for today, guys. I'll see you this Sunday, ha? So, hopefully, may mga mag-join na ngayon. Ngayon pala, mag-join na kayo, mag-comment kayo, mag-like kayo, i-share nyo yung video ko, thumbs up nyo, yun. Lahat yon, comment nyo, share nyo lahat sa friends nyo. Yon. So, once again, my name is Peejay. I'm from Cebu, Bisaya Kubay. And yon, thank you very much for watching my video. Thank you very much sa aking 1,000 subscribers. Yon, thank you very much. And I'll see you again sa aking mga upcoming videos.